good afternoon, good evening kung saan man kayo ngayon. So, ngayong video na to guys, magluto na naman ako ng Chinese dumpling. Since na miss ko yung talaga yung Chinese dumpling, so magluto ako ng Chinese dumpling. Madali lang siya guys. Swak na swak na swak. Ano, kaha lang ang gamitin natin or steam. Option siya guys. So, okay guys. Give me a time and chance to introduce simpleng ingredients magawa ng Chinese dumpling wrapper dough. Charan! So ngayon, simple lang siya guys. So of course guys, ang pinaka main ingredients niya is flour and then salt, 1 cup of warm water. And then of course, we need this one guys para ilagay yung mga dry ingredients dito, ihalo-halo natin. So ngayon, this time guys, kailangan talaga natin ng rolling pin. Tingnan nyo lang, pero need gid ni siya. Pero di naman sa imo niya, ingani, bidang itong paliton. Pwede naman sa mo paliton talaga, lang ba, gamay lang ba. Start na tayo. So, nagamit lang ako ng ganito guys. Kung wala naman kayong ganito, pwede lang kahit kutsara, tinidor, okay lang na siya guys. First, magano tayo, flour. So, we need 2 cups of flour. May extra kayong flour guys. Kasi nga, during the, magmasa kasi tayo dito, magmasa ko, kailangan natin ng flour. Since nga naami hot water dito sa balay, so I will pag-post na siya. Init naman ni siya guys, so lagay natin ang 1 teaspoon of salt. And then guys, ilagay natin yung warm water. Dissolve ang kanang flour. Ito ba? Kamutunin na ako karon. Nunid na ni siya o machine guys nga makuhan. Wet na wet. So you need to grab more of the flour. Masahan nyo. Sager guys, masa-masa. Sumago lang siya guys. So guys, ma-feel daw kung soft na siya ba. Ma-feel nyo naman na naka na siya, na lahat, wala nang mga bukol-bukol. Until mas smooth siya guys. So ngayon guys, pusto natin siya dito for 30 minutes para temperature siya guys in 30 minutes guys. Kailangan hindi siya mainit yung nilagyan niyo sa kanya para dili igangon. Okay guys, after 30 minutes, tingnan natin. So, kailangan natin guys, kailangan natin ilagyan ng flour. Naman natin, ganun-ganin naman, masamasahon. Hatiin lang natin guys. Para panghulma ba. Meron kasi akong ganito, wala naman dito sa Germany. So ito lang gamitin ko. So kung mayroon kayong baso o kahit ano, basta hindi siya malaki, simple lang. Mga ganyan kalaki. Imagine niyo yung dumpling. Para dili siya magdikit-dikit. Ito yung gamitin natin. Tapos lagyan niyo siya ng Guys, na para siyang para siyang mura siya ka ng kuwan ba. Pag ganun nyo is para siyang nabalik doon. Ganun nyo lang.
para mabalik yung form niya. Set aside mo garlic, guys. Depende rin sa inyo kasi yung amin kasi namin ng more garlic. So hiwain natin ng pinakamaliit. So guys, naghiwa na ako ng celery. Then mushroom. Ginger. So kailangan yung talagang very small talaga siya slice. Tanong natin yung ginger. Same procedure. Make it sure small. So guys, sibuyas sa dahon. Of course, you guys, yung meat natin. Pork meat, ground pork. So, every time magawa ko nito, may may chopstick. Kung wala naman kayong chopstick, okay lang. So, lagyan natin yung onion. Lahat yung lahat ng ingredients. So now start guys. So kailangan yung para maano ba. So di na too much put inside kasi nga maybe di siya mag-fit. And then pwede na ilagay kahit unti lang, very small amount of water. And then you need to close first here. Then fold here first. Then you can also like that guys para siya masulod tanan ba. Put inside it like that. Then this is okay already. And make sure you can feel naman guys, ganon ninyo. Then so make sure guys na very sealed talaga. Then you can yun lang, very easy. Hindi siya masirado guys, kunan mo na lang siya ng unti. Pag di makaya. So ito na guys. Natin sa ref guys kasi bukas na kainin daw niya. So pwede lang ilagyan ng guys, plastic para bukas ilagay ko na sa freezer nito. Hello again guys, so gawin natin ito, fried natin ngayon. So, anuhin natin ng oil, hindi masyadong medium lang.
Ito guys, ano na kasi ito, leftover na. So, nilano ko na lang siya. Different sizes. Iba-iba yung mas maigi guys kung may chopstick kasi. So guys, lagyan siya natin ng maliit na tubig lang. So guys, gawa tayo ng sauce. So gusto kasi namin, normally talaga magano ng garlic. Black sauce or light sauce. Kung gusto nyo ng sili, wala kasi akong sili ngayon available. Ng sesame oil. Sarap to guys, pag ano, pag oh, naku, tatagan ko ng ano guys. Ito yung serve talaga ng Chinese style na fried with sauce. Ang sarap niya kasi ano siya, soy sauce with sesame oil. So ito na guys, parang sa Shanghai lang ako. Tapos yung sauce. Yung my husband kakain yan bukas. So first bite guys sa inyo to ha. The next Day, magluto tayo, mag-steam tayo ng dumpling. So ngayon, we start. Kapal na siya. So lagyan ko lang siya ng sesame oil. Don't worry, di siya kahit makaganyan mo yan na luto na siya kasi nga nag-up siya. Ito yung nilagay ko sa freezer kagabi. Ano guys? Sa dumpling. Guys, yung sauce niyo, you can put sili. Kahit garlic, maraming garlic. Kasi kami, gusto namin na maraming garlic. Tsaka minsan yung friend ko nilagyan siya ng ginger, fresh ginger sa sauce. Sarap kasi ng ginger. Namiss ko talaga siya. Yung mga Chinese, ganito kumakain nila. Ngayon na yung sauce. Maano to guys, kung ano nyo, madali lang siya, dan inan nyo, binta nyo. Kahit anong vegetable na sa loob kung walang celery. Radish, may radish naman sa Pilipinas. Yun lang. Have a good evening, have a good morning, have a nice day. Kasi busog na talaga ako, puro kain na lang. Kanina pa. So thank you guys. We always be positive. I'm keep smiling. See ya.